Favorite mo ha? Tikman natin guys. Wow. Tarap. Tarap. Gimas. Gimas. Ito na yung finished product ng aming kilawin na kambing. Bigoy TV, please subscribe at my YouTube channel. Ayan guys, nililinisan namin before na kakatayin natin para malinis siya. Brush natin, brush. Ayan. Kirahin natin yan. Pang ano? Pang kilawin na kambing. Hirap umupo. Oh no! May lasang naman. Hanggang iso. Hanggang iso, haan. Okay. Ayan guys, okay na. Nagawa tayo ng pang kilawin na kambing. Nag-marinate kami, minarinate namin ito ng toyo, tsaka pimental, bawang. Nag-marinate kami para maging masarap bago namin siya iharin. Yan guys. Nagawa kami ng kilawin na kambing. Ito. Yan. Ang sarap po dahil yung kanyang mantika talagang lumalabas. Yan guys, lapit mo. Yan guys sa susunod, malalaman ninyo kung paano rin magluto ng kalderetang kambing. Ito, papakita ko sa inyo ito, kilawin na kambing. Pag sunod-sunod, kaya panoorin ninyo sa ating YouTube channel. Papaitan. Pinapaitan ng Ilocano, pinapaitan ng kambing. Guys manood kayo lagi sa aking YouTube channel, Bigoy TV. Okay. Ayan guys, ito yung kilawin na kambing. Ayan. Oh no! Ito yan. Guys, sarap po. Red na siya. Oh no! Yan guys, sarap. Abangan natin guys yung gagawin namin kung paano namin titimplahin ang kilawin na
kambing. Ayan guys, hihiwain na natin yung para sa kilawing kambing. Ay, nandito yung may medsa di may isang kuwan niya mo dito. Nalaw ka na. Oh no! Yan guys. Tira doon. Mainit guys. Tumitira na. Binabanatan na ng kilawing kambing. Sige, basta mangarot. Kambing. Hilawin. Para makita po natin kung paano. Yan. Lagyan ng kalamansi. Ito. Kalamansi. Higaan natin ng kalamansi. Lagyan natin ng sibuyas. Ito guys yung luya. Luya. Nasaan na yung ano? Haluin na natin. Haluin ko guys ha. Parang yung pinanghalo ko doon sa kilawin na pato. Ayan guys oh. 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 Oh, tikman mo ha. Tikman natin guys. Wow. Sarap. Sarap. Gimas. Oh, no. Ito na yung finished product ng aming kilawin na kambing. Please watch sa mga susunod namin mga vlog doon sa pagluluto ng kaldereta. I love you guys. Hindi pa kan.